Recording na to. Oh, hi guys. Hindi ko alam sasabihin. Mamamasyal kami. Hi guys. Good morning. Mamamasyal kami. Saan tayo pupunta? Park. Saang park? Michelle. Ito ang mga kasama ko. Ayan. Unang-una, the driver. Hi ka pa. Hi. Ito ang aming driver. Hi. Isang hi lang. Hi. Sunod. Hi. Yan. Mamamasyal kami. Pupunta kami sa Damires. Hi Kate, makikita ka ng maraming tao sa YouTube. Naging cold ka rin ate? Ito ang pinaka-poging driver sa buong mundo. Part-time na, pwede mong part-time doon. Kung ano lang, kung Pasya lang, ikot lang, maikot lang. ang salakyan pila, ang tao lang. Pero may ara parking ano to free. Ano sa apelyido to, sir? Hoy. Pila ang ano tao. Pinakamukabilog, sir? Bilangin. 4, 6, isang bata dito. 7. So, susurin to si sir, 3 years and below lang ang pinato. Ah, sige. Wala man ta senior, sir, no? Wala. Taga-di nga mo, sir? Sa Haro. Sumaas lang ko, sir, 700 for the entrance fee. 100 per head kita. And then may free access kita sa hangin bridge. Or canopy walk adventure. Free na na, sir. Sige. Dili lang mo mabayad, 700. 700 tanatory. Dito na kami guys, Damires. Dito na kami. Okay. Thank you. Okay. Ito na yung ticket namin. Gate pass. Papasok na kami. What is the gate pass, Mama? Our ticket. To go? Yeah. To go inside the park. Meron daw dyan rin, tulay. Huwag mo munang takutin, Ginal. Baka hindi, duwag pa naman yan. Ano doon? Si ate, tatala ng hangin bridge. Entrance. Oh, napunta kami. Ito na, papasok na kami ng Damires Hills. Hindi
kaya nakarating si May dito. Hindi pa nga ako nakarating eh. Ibig sabihin, maaga pa lang puno na dito. Wala na silang available cottage eh. Linggo kasi ngayon, family dito. Ah. Sino? Parang maliit man. Asya. Okay, baba na kayo. Baba rin. Hawakan si Rayne, hawakan. Oh, hi guys. Dito na kami, nasa parking area kami. Ayan. Ayan, parking area. Ayan. Hi guys, welcome to our channel. Yeah. Nakikiagaw lang ako ng vlog. Wala pa nga channel lang nagbablog eh. Nauna pa tong isang to. Ito kami sa parking. Clarence, halika dito. Oh, hi ta, hi. Ito ang kanilang receiving area. Tama ba? Good morning. At mag-ano ka? Hindi na mag-entrance yung ticket. Hi. Pwede magtanong, saan ang CR? CR ma'am dito. Ah, dito. Ah, dito. Sige, thank you. Meron din CR din sa... Yan guys. Ito ang bilihan ng souvenir. Yan oh. May mga pagkain. May mga pagkain dito. Ano to? Yan, may candy. Kita ba? May mga prutas, may buko, may pinya. Ayan. Anong meron dyan? Ibon. Ayun o. Saan? Sa loob. Ayun o. Ay anak, bawal. Baka bawal. Baba ka, baba. Hindi makita. May ibon dyan sa loob. Ayun. Ayun siya, may ibon. Anak, baka, ayan anak, baka matakot. Rayne, baba mo si Rayne. So, may mga pagkain. May tinda silang mga pagkain. Ayan sila. Ano pa, Ray? Nagtitinin-tinin. Ayan siya. Hi, Papa. Mag-hi ka na, makiko-operate. Makiko-operate. O, pag sabi ko mag-hi, mag-hi. Yan o.
Oh, abangan nyo sa YouTube channel ko. Ito. Damires Hills Zipline. Ang sitting 250. Ang Superman 350. May ATV Adventures 350 yan. Yan yung pwedeng gawin dito. Hello. Ewan. Ito ang anong tawag dito? Dining area. Coffee shop. Ayan guys, oh. Kung gusto nyong mag-relax, yan. Malapit kayo sa nature. Yan na. Hi guys. Ayan. Welcome back. Oh, yan. May buko na kami. Ito. Kakain kami. Ay, iinom at kakain ng buko. Yan. Serving na ang buko. Magpapa-refresh muna kami ng buko juice. Fresh buko juice. Yan. Masarap ba, Rayne? Masarap? Tell me. Yan siya. Tao. Ayan, hi. Kakain na kami. Iinom muna kami ng buko. Sarap. Sarap ng buko juice. Oh, guys. Hi naman kayo dyan. Doon sila sa kabilang table. Dito kami. Yan. Tapos nalaglag yung kabog. Oh, guys. Yan. May pahabol na chocolate cake. Ma, Isa sa isang table. babalik lang ako, ma, ha? Hati-hati lang. Yes. Babalik lang ako, ha? Saan ka pupunta? Kikita ng mga fish hotbird. Yan. Yun sila, kumakain pa. Ayan. Ito na yung buko juice ko. Konti na lang ang sabaw. Ang sarap. Madami pa kami. May 2 buong buko pa kami dito. Ito yung sa anak ko. Hindi niya naubos. Ayan. Tikman natin tong ano. Chocolate cake. Pampataba. Harap kayo, dali. Harap kayo. Kuberan mo si Bunso. Bunso. Para makita ni nanay. 1, 2, 3, go. Hi guys. Ito na kami. Naglalakad na kami. Ayan. Tapos na kami kumain.
Busog na kami. Ito siya, nakikita nyo ba? Okay, pakita natin. Wala bang payong dala? Ayan. Yan siya, may mga nipahat sila, parang, ano ba to? Parang mga cottage nila. Yan. Pwede ba dito pa mag-overnight? Kasi may mga ganyan sila, oh, bahay-bahay. Yan siya. Masarap dito maglakad-lakad, guys. Hindi alas 12 ng tanghali. kami 11:30 kainitan. Joke lang, guys. Yan. Ay, ayan. Oh, dyan ang zipline. Yan, guys. Nagzi-zipline. Yan. So, guys, kung gusto nyo mag-zipline, yan, dito yan. Ito, oh. This way to zipline. Dun. Sa mga malalakas ang loob. Papaki-open. At gusto ng adventure, may zipline dito, guys. Sa Damires Hills. Yan. Ito, parang hotel to, no? Hotel nila. Hotel ba nila yan? Yan. Sa gustong magbakasyon dito. Yan ang mga ano nila. Hotel. Ayaw ko mo anak, guys. Nga ano man. Oh, yan. Hotel to, no? Oh, yan. Yung kanilang mga pwede kayo magstay. Gusto niyo magbakasyon. Ito, parang restaurant. Ito, parang restaurant nila. Dito. Yan. May restaurant sila dito. Dito ba daan? Ah, wow, yan. Yan ang ano nila, oh. Pool, ang ganda. Baka doon ang daan, oh. Parang, ang tawag dyan, di ba, infinity? Infinity pool. Yung may ganon. Oh, ang ganda. Ang ganda ng pool nila, guys. Buksan mo nga. Yan, oh, may mga kubo-kubo. Oo nga, dyan, maganda. Oh, Sige, kasi may opo. pangalan. May picture daw siya, eh. Oh, yan, Damires Hills. So, Hoy, picturean nyo naman. Okay na, finish na.
sa tinita ko po. Parang ang dami. O, isa. Meron pa dun sa baba. Yan, meron silang pool. Malinis siya. Yan, may mga susunod. nipahat. May mga nipahat sila. Di man yung maligo sa tinayin. Sa mga naghahanap ng pasyalan sa Iloilo, try Damires Hills. Ganda pa yung hapon. Tapos Oo. Hindi, maganda. Mag-ano kayo, kuha kayo ng room talaga. Dito kayo matulog. Pero pag oras lang, cottage lang, no? Ito, ganito. Pero ngayon, pagpasok namin, wala na daw available na cottage. Ibig sabihin, dapat mas maaga kayo. Oo, hindi nga. Oh, may mga shade. may ano kasi puno. Dapat pag pupunta kayo, medyo maaga. Kasi mabilis ma-full ang kanilang cottage. Kasi kami, wala na kaming nakuhang cottage. Hi guys! Hi ulit! Nasa sasakyan na kami. Paalis na kami sa Damires. Wag. Papunta na kaming SM. Yeah! Kaso yung aming driver ay may ginagawa pa. Bye-bye! See you in SM. Bye-bye, Rayne. Say bye-bye. Bye. Punta na kaming SM. Ayan, guys. Potato corner. Ayun si Rayne. Ayan, iniintay niya yung kanyang order. Magpa-fries lang siya. Kakain kami sa cottage and veggie. Siya magpa-fries. Iniintay niya yung order niya. Hindi pa naman kami masyadong gutom eh. Diba? Busog-busog pa kami, diba? Ikaw, gutom ka na ba? Sumagot ka. Rayne, malapit na yung sa'yo? Nakapit pala kayo dito Kasi kayo dito. Ayan na siya guys. Yan na. May upuan na dun. Oh, hi ka na. Hi. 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 Yan na. May french fries. Pero lilipat kami ng upuan kasi dun kami sa, ayun, malayo. Lilipat kami. Sige guys. Masarap po. Yan. Hi guys. Ito yung aming lunch. Hello! Koji and veggie. Look, dude, we got a picture. Oh, yan yung kay Rayne. Fries lang yung kanya. Yan sila. Oh, hi kayo, hi. Hi kayo, yan. Ready to eat lunch. Yan, ito ang pinakamasaya. Cheat day niya ngayon. Magra-rice siya. Ginard, na-miss mo ba ang rice? Ang tagal niya po guys, hindi kumain ng rice. After 1 month. Ito yung kay sa kanya. O yan, busy pa siya. Yan, kakain muna kami. Ang init pa. Ito yung aming drinks. Ito yung kanya. Potato corner. Yan. Full ka na sa potato corner.
Init. Kumakain na sila. Picture muna bago kumain. Ayan na. Tapos na kami. Meron pa siya. Akin french fries. Madami pa. Yan. Siya na lang. Sila na lang hindi pa tapos. Rayne! Kami. Tapos na. Siya talaga ang totoong winner. Yan. Siya ang first honor. Ako! What will we do next? Saan na tayo pupunta? Bahay ng toy! Ayan na. Ito, mura lang. That's so very, very expensive, anak. Anak, Bakuran nyo. akala mo porket pina-request ka, pwede yan. Ayan ang gusto niya, 100,000. Tama ba? Jasmine. 10,500. Ito 100 talaga, tama? Tama ba? 10,000 din. 10,000. Grabe ka mahal. 10,000 ang gusto niya. Sorry. Anak, all of these are expensive. Go over there. Over there.
guys. Pauwi na kami sa bahay from SM. Bumili lang kami ng toy. Ayan. Na-assemble na nila. Yung pangako ko sa kanyang toys. Yan, na-assemble na nila. Ay, nakakapagod. Tapos na ang pasyal. Time to rest. Lobat na ang cam. Hanggang dito na lang ang vlog. Rayne, babay ka sa vlog. Bye-bye! Dito, come here. Sige, babay na. Hanggang sa susunod na vlog. Thank you for watching. Please Please subscribe.